test. Testing mic test. Test. Test, test. Yes. Yeah, Happy Sabbath Church. Emang kuda na ya kantir ini kaya rami kauoua. Sabo berang datar. Yeso kumakas karabokos kaita ko ikosan doniran. En wana ara itera ngarko mangaro kwera na kauoua ni itera yeso. Yeso kumakas sakirimwani waki misirimwani witiaram. Pena mene rekera na donira. Kapayaira na programa gemina ikai. Para pura imtani pura ngaira sakitau metam skanu kai ron nasimari Yesu Kristo. Amen. Ayo, pukin na espeso aja mo sabusia sipun kapwa pe akoro ay bukira.
Era pa the special item Mari ang kanya saro ko nawan na re. Sinong ko si mi nara rin tape so ang kanya sa busiya ka hindi. Sa start mo may roya ka hindi baby step o te pigina pa atira kain share your memory verse. Era pa ya kametina no te. Ang kanya saro ko rin na reyona. Kain te primary. John 15. Ngaya kamla pa kain te primary na mi kametina no ang kanya saro ko iroya kain te PowerPoint. Ha.
kamdara pa kain te PowerPoint so ang kanyang kay saro ko nara offering sa kaparapurin ako yay kaway pa sanang late med detayo sipili na yon detayo kan po tip meto wana meyang nasikan ako amin the results de tanan offering kain the baby step to begin o tikin takatin ang anira de mais naman ay $24.60 kain the primary $48 the PowerPoint $19 kain the roron digira ke $44.20 ikaway mani $25 o ikaway naini abui meyawa titara kan ikutan na yang anira tirigan ni mais $200.80 kamdara bang kan ibugin na rakainin sa siyari kain ana usu kabwa pe yakaro ay bukira Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow
Testing. Era para special aja Maria sarong takin na lakawan pat sinakainiran taro kaya kami na sa barang tar naradigaras karabakas kato bugin na nagira memang na yung karoka sarong takin na jaswa era wag sinamang kabongan ay min na yung jaswa minilora kawag nila jaswa memang karoka takin ikara taro na kami skanya ko sa naradin na sa Maria sa Kristo ngaya kawalan kanya ko nagtug amen. Mauri again. Tiawar way one thing apa mayo. Sakamen kari akan na peden dokon ka bano. Ye karo ko kay yon tetay. Pun mind way wa. Kena wagi di program. Enaman nga MV Gorobu. Nigaya direrin dabas sa karawagi kanan. Kanaro na ba? Wag hiro kon tetay. Wagi itu kan kayo una su. Agad ka ba na tayo ng takapin? Wala wai gen. Tetay gen. Kaya orang na bangay kang ato inimi. Patotong to way to ang nakasaw ko to ay mga tatas to itera. Lagi ko nang tataling at kayo mo. Etero tayo. Yan ako, MB Gorobu. Goya Gorobu, wagi ito ka. Araw ko yung mina, hindi ko tuwa mo. Ano nga, yan ako tayo mo. Oh, kita yoko, ginina, pasakawa. Takapin, send ke diwa tayo na. Wagi ko na ni mga kapani ang tayo. Kaya ito ko na, kaya kapon tao yaro yan na yaos. Mawanang ito kung kanya niyang matukayan. Takay mo, kusok. Asok ko na kayo. Na, ito kita tayo, dara, ito ko lang. Araw, ang sukukin. Araw, ang suk. O, ito po yung karaya. Kaya yang kauoua. Ni ang araw ko yung panakakiwa takay buki. Wala ki eta ko pare ari mo bayan ako tayo yan nga bun kando ko na bay kanan wow kaya man nga ya to ko idon te ko eta to ke stakin nang wana ko na yai te ko na ro konta ta sa pun te ko eta asu suki ra bas na ki ro konta tayo pun nga ya ta ko ira pun tatan karaw ko gidaria te or wai gidaria iteran do wai ayo to ba yari gidaria to ko ra ke kare mo kana na ko mo ya ang ganda nga bagay at min nga po mga sa kamdan ni nga ngare ang kukure istabo kang pondo ko yung ano tayo yun. Man, tiba ko aka kamak. Enaro ko, natin. Sagi tiba ko, wari rin, tiba ko, dito. Kaya pun kabautan na, batiman na dihamatan. Ika pa rin, nakananaw ba kain kuri aki, kabaut ko ng kapan. To kain niya, abang o kabautan, aki ato na tayo, kain niya ato wagi, kain niya ito, ayro ito wagi, aki. Dito iya kakawag. Wala way, dali yang awag yan. Nakawan. Ito na itong ko to kain ng mouse. Ito nakangay. Ang tatanong ngayon na. Tay ka ba na tay? Kung saging ngayon ka narari. Ay ka nakarungan mo ito po. Apon na ito pa yan. Nayaro ko ito. Yaro ko ngay. O ito kain na ito. Menasuwa ka na aso. Ano ba saging tirari ito? Kanga tiniyaw. Tirang ko tayo ka na ito. Tiniyaw ngayon kanga tinituwa wayak ke. Kaya na ako bundo ko yung antitay. Sita po ang pabasin sa ikay. Puto ka roy. Aki ang kangang. Huwag iyan ko rin. Aki ang kangang antitay. Puto ka roy yung antitay. Puto ka roy yung antitay bukit. Kaya roy yan nababayad ito kapin. Dogin titay. Puro ka roy. Dili rin tabas. Ari kanan. Hindi nga pong tabas sa iyo. Amen. Tatabas sa narok. Sa mga kauningan na ba? Sabi na naman tayo. Kaya nga away. Ayan. Sa kiyakin na. Asa kita tawag na kontada sa araw. Kamrap. Antay nga po ngayon, yang panahon kakaitaw, ang napapaginaw kain delineis. Ibugin busmayan si pangayay na nun. Dadayay kamnara pa kain delineis. Kain dilo ni kira may kauma kain. Tukura kay taan na nini. Menti anon ray na. To kana mimigi pat kamtaw pa kain duguro bra. Menti anon ray na ayo. Aki ang wa. Dimo naratay kauma aki.
grupo may mandiyaw no na mayo ya tingin kayo sa kahit taon dadayo ya ya kain diyaw no na ya menerigiran dayo sa karapaya pasan gaira Sabbath School inaron databas yo kamrara parigi ada in man matay na ini inaron sa pangamin dadayo nakon dagan databas na roko o sa nabusiya kain the preschool dan tandi ini kapan nara preschool igorobu pa nakatawro kanon the Sabbath School tianin kanonan kapan nakon dagan databas na roko Kamdara parigi namita yo sinatawroin kan naninitutan ay man enakot katanot o tawroin kan on detar Mauri ya babaki ay nakailaging kan nilon pasta sitaw inaron tetaba sa iyo kamdara po kamnang dara parigi kami ara kam kaidia miruan datay iyo warkan tani nga ba ana manang arakorak o anana yaraya amirua kam kaidia inaron ingabong taba sa iyo pa erang kakawak yan on kami kam suway kaidia mirua aran na Sabbath School Korobu bring one Sabbath School. Korobu kaira teman na diririn dabas. Nakondagin na dabas ano ko 6-5 eh. Doko mateman. Ayaan na ba kanuan na rawagin ay unong ngaon na sinakaragayan didirigi ayun din dibibitin kanuan the kiribas for Christ. Degen ayo man narawagin kain korobu bibit kaira teman na nakondagin dabas ano kamrap sanatigiroy nanon aratatan nga imina.